Ayaw. Okay mga idol, no? So ipapakita ko dito kung paano ko ginawa itong Nissan X-Trail na nung nakausap ko si client, wala na raw siyang minor hanggang sa tuluyan na rin po na ayaw nang mag-start. Ayan, so ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging sira ng kanyang pedal. Ayan, so ayan. So makikita nyo dyan guys, no? Yung bilog na may butas. Diyan dapat nakalagay yung bushing, parang stopper nung accelerator pedal ng ating Nissan X-Trail. So ang ginawa ko dyan guys, para malaman ko na dyan nga nanggagaling yung problema, ay nilagyan ko siya ng yan, so nilagyan ko siya ng stopper mga tropa, at ang inilagay ko dun ay tornilyo. Ayan, so ipapakita ko rin. Ayan, so ipapakita ko rin dito guys kung paano ko nilagyan ng tornilyo yung stopper, para kung sakaling magka-problema kayo is ganyan lang din yung gawin yung idea, para makatipid kayo, kasi nasa 15,000 something din yung accelerator pedal. Ayaw. Ayan, so bago nyo malagyan ng tornilyo yung improvised na stopper na tornilyo, kailangan nating tanggalin yung dalawang G's na nut doon sa may pedal. Ayan, so dalawa lang naman yun. Pag natanggal nyo na is pwede nyo lang ilagay at isiksik yung tornilyo na ilalagay natin. Ayan, so mas mainam kung lalagyan nyo siya ng ayan, yung bolts and nut, ayan kung tawagin, para hindi malaglag yung improvised stopper natin na tornilyo. Ayan guys, no? So ganyan din yung kapal nung tornilyo. So 14 lang naman po yung inilagay ko dyan na tornilyo nya, yung bolt and nut. Ayan, so makikita nyo dyan guys kung paano ko inilagay at kung paano ko isinuksok. Ayan, so ipapakita ko mamaya kung ano yung naging improve o kung anong naging resulta ng ating ginawa. Ayan, so syempre hihigpitan nyo na siya. Once na nahigpitan nyo na yan is automatic na po yan, na pwede nyo nang paanda rin. Ayan guys, no? So ayan po yung naging resulta nung inilagay ko na tornilyo. Ayan, so start na natin. Ayan, so ganyan lang kadali yun guys. Pagka nailagay nyo na yan, pwede nyo nang i-start at pwede nyo nang patakbuhin. Nissan X-Trail, tapos na ang laban. Pasig. Merong isa taga Bulacan, pupunta lang din yan.